San Fabian pinabilis ang Farmers Data System Non-Disclosure Agreement, pinaigting niya. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Isinusulong sa San Fabian ang bagong database ng mga magsasaka at mangingisda sa pamamagitan ng pagpapatupad ng Registry System for Basic Sectors in Agriculture Application o RSBSAP Local Government Unit noong Mayo 4. Ayon sa ulat, pabibilisin umano nito ang pag-encode at verifikasyon ng impormasyon ng mga rehistradong benepisyaryo dahil sa updated na datos na maaaring batayan para sa pagpaplano ng mga programa ng pamahalaan. Ito ay matapos ang sinagawang koordinasyon sa pagitan ng Municipal Agriculture Office at Department of Agriculture Regional Office 1 ukol sa naturang sistema na direktang nakakonekta ang sistema sa RSBS app ng DARFO1 na magsisilbing tagasuri ng record galing sa LGU. Bukod dito ay siniwalat din ang data processing at pagpapatupad ng non-disclosure agreement para sa mga validator at encoder ng RSBS app. Kasama mo mula rito sa IFM News, dagupan nito sa Idol Denise Brillante, Tatap. IFM IFM News. IFM News. IFM News.